Okay, ito si R1. R1 crossplane. Issue ng bike, starter issue. So, yan, start natin. Yan. So, ayaw, kahit tuktukin natin si starter. Ngayon, ito, quick tip sa pagdadiagnose para malaman nyo kung starter ba yung may problema or yung mismong starter relay lang. So ito, first sign, yan. So marinig nyo may clicking noise, which is yung ating starter relay. Okay, so minsan sira yung starter relay pero nagkiklik pa rin siya pero wala siyang contact. So pagka magda-diagnose tayo, ito, sa likod lang naman ng upuan. So usually any bike naman, madaling i-access ng starter relay. So yan, angat natin yung cover. So meron tayong makikita main terminal. So ito, battery, starter. Ito, starter motor. Ito, battery. Okay? So kuha tayo ng ganito, or I don't know, long nose. So ingat lang kasi wag yung didikit sa body ground. So i-direct lang natin parang bridge. Ayan. Bang, bang. Ayan. So pag walang response, meaning starter motor natin may problem. Pero pag ganyan mo, dinikit mo yan, nag-bridge ka dyan, nag-crank yung engine, ang may problema sa'yo is starter relay. Yan. Okay? Yan ang ating R1 na project. So sabay na rin ang PMS, linisan natin yan, throttle body, injector, para sulit ng trabaho kasi ganun din ang kakalasin natin eh. So pag may mga problema sa starter at medyo mahirap kalasin, recommend natin general PMS na. Okay, simulan na natin ang ating R1.